Hello guys, welcome back to my channel. Today is Monday, December 12th, 7 p.m. ng gabi. And actually dumating ako dito mga 5 na kasi nag-off ako from work 4 in the afternoon. So nag-work ako from 6 until 4 ng hapon. It was 10 hours of work and it's been a hard day, guys. Alam niyo yung parang alam niyo naman last Friday and Saturday, nag-Copenhagen kami, nanood kami ng concert, nag-bar-bar kami, ganyan. And kahapon lang kami dumating dito sa bahay. And I feel like I have not recovered yet. Pero ito talaga, yung parang, nako, sinisipon pa ko. Nakakapagod. Sobra, parang, yung 10 hours of work ko today, parang inano ko talaga lahat ng kakayanan ko. Yung katawang lupa ako parang gusto na talagang matulog. So anyway, yun ang nangyari. Natapos ko naman yung project ko for today. I'm so happy with it. Kasi nga guys, Christmas is coming and may sale season na. So nag-scan-scan na kami sa lahat ng items dun sa shop. And yung department na na-assign sa akin, natapos ko naman. Good thing. Kahit na sobrang pagod ko. Pero pagka-uwi ko, nag-comment talaga yung bagong manager namin doon na parang I look so tired daw, ganyan. O totoo naman talaga, tingnan yung mga eye bags na dyan. Pero okay lang, na-survive ko yung Monday. Tapos, ano bang gagawin natin for today? Char, paano gagawin? No guys, I got a package. As usual. Ewan ko ba, na ano talaga ko, I need to stop this. Kasi parang alam niyo na, addict na ako sa pag-shop sa Shein talaga, grabe. Pero mumura lang din naman yung mga gamit nila. Yung mga, meron din naman medyo expensive if you really want to. Pero yung mga binibili ko talaga, yung mga mumura lang. And I think I've been shopping and shopping and shopping. And too much na. So, sana ito na talaga yung last for this year. Of course, maglapit na mag 2023. So, may package tayong dumating and hindi siya season ngayon sa Denmark. Oh my God, yung ulong ko. Wait lang. So, hindi siya season. Winter ngayon dito sa Denmark. Tapos, yung mga pinamili ko is pang summer. Naano lang talaga ako guys kasi sobrang mumura. Tapos, I know naman, during summer, magagamit ko din naman yung mga pinamili ko. Hindi masyadong marami, mga 5 pieces lang ata. So, yun. So, open na natin. Dumating ito, I think last Saturday, pero wala kami. Buti na lang ni-receive ng nasa, apartment sa baba. So, ito talaga yung gusto ko sa Shein, guys. Yung mga bag-bag na ganito ba, kasi nare-reuse ko siya. Tapos, yung mga in-order ko pala is by partner para isang madali ang na hindi ka na maghahanap kung, ano bang dapat i-partner ko sa blouse, sa ganyan-ganyan. So, anyway, the first package, oh my God, parang plastic na plastic yung niya. Okay lang. No, hindi pala. Yung dahil lang pala yun. Okay, anyway. So, this is the first one. I know it's really for summer. It looks big. It is extra small. Pero gusto ko rin siya kasi parang flowy-flowy yung style. Tapos may partner siya na short. Medyo malaki? Hindi. 34, extra small. So, kaya yan. Medyo manipis siya, guys. But it's fine. I'm pretty sure na para pag sinuot ko to, parang fresh na fresh yung dating kasi malamig yung tela niya. There. So, yung mga pinamili ko, yung mga partner na para fashion kunuhay ba? Okay, there. So, this one, I really like this. Pero matagal pa bago ko siya masuot. Masusuot ko siya during summer or baka may mga ibang ganap. Anyway, the second, uy, tatlo lang? Bakit? Wait lang. Hindi ako sure. Bakit tatlo lang? Check natin. Shein. Ano bang nangyari? Oh,
Shipped. 1, 2, 3, 5. Dapat ito. Tatlo lang. Anyway, it's fine. Ikukontak ko na lang. First time ito nangyari guys sa pag-order. Maybe ito na talaga yung sign na dapat hindi na ako mag-shopping that much. Shipped. Yung in-order ko, ano bang wala? Yung color green. That one. What? Whatever. Baka yung iba, darating. Baka parang, I don't know. I have to look this up. Yeah, it's only showing 3. Bakit kaya? 1, 2, 3. Okay, there. Whatever. Okay, in here, it's showing I ordered 5. Kita ba? 1, 2, 3, 4. Tapos, 5 there. Pero, dito, it's only 3 pieces. Whatever. So, anyway, ikukontakin natin yan sila later on. But, for now, I'm very happy with this one. Tapos, punta tayo sa... Oh, medyo mabigat ito. My God. Punta tayo dito. Sobrang color na color ba? Maganda to talaga guys. Parang summer ba? Uy, ang laki niya. Ba't ang laki? Small. Whatever. Pag hindi ko naman siya, sobrang laki, promise. Anyway, pag hindi ko naman siya ganun kakasya talaga, pwede ko siya ipamigay. This one, I like the tela of this than this actually. Medyo mabigat siya. Anyway, that one. Tapos may partner na short. There. Nice. And then, what's next? So this one I like. Grabe, colorful na colorful. This one is short. May pa-orange tayo. There. And then, the next one is it extra small? Extra small. Oh, may pa-ganyan. So, 3 pieces lang ang dumating. Order ko is 5. So, first time nangyari sa Shein. So, yan na guys. Yan na yung sign na ililimit na talaga natin yung ating mga pag-order kasi too much. So, anyway. Yun. Yun lang yung ganap sa buhay ko. And, yeah. I'm so busy guys. As in, mag-work din ako sa week. Monday pa lang ngayon pero parang hindi ko nakakayanin. Pero kaya yan. Inuman natin ang kape. Ganyan. And then, Christmas is coming na. Grabe, no? Hindi naman talaga ako naho-homesick talaga. So, I've just been in the Philippines sa September. And normally, hindi ako naho-homesick sa mga... Kasi nga, you feel, even if you're far away, you still feel you're connected. It's because your family, your friends is just, a message away sa Facebook, ganyan. Pero pag Christmas talaga at naririnig mo yung mga Christmas songs, sa work namin, mga Christmas song na yung mga, naka music doon. Parang somehow, parang nakakamiss ang Pinas. Nakakamiss talaga ang Pasko sa Pinas. Dito kasi more of, parang formal, ganyan. Alam mo yung parang, ano yung gusto mong gift? Parang, everything is planado na. Parang there's no surprise, nothing. Tapos pag kakain na yung whole family, alam nyo, parang you have to sit properly. And that's also nice. That's also nice. Maganda din naman yan. Pero yung sa Pilipinas kasi parang, alam mo yung kain na kain talaga na kung gusto mong magkakamay ka. Kung gusto mong kumain na nakatayo, pwede. Tapos yung pagkain na sa lamesa lang, ganyan. Tapos kuha-kuha lang, madaming snacks. Dito kasi more of formal talaga na parang mag-aayos ka talaga. And then, there's the time when to open the gift. There's the time when to when to eat food, ganyan. And everything is like organized. Pero,
okay lang din naman yan. Pero of course, Filipino tayo. So, gusto natin yung parang, yung style na kinagisnan talaga natin ba. But anyway, I've been living here in Denmark since, kailan ba? 2011 ako nung 2011 ko first kong punta dito. I was a tourist. And then, yeah, ang bilis ng panahon. 2022 na. Tapos, yeah, yun lang. Ano pa ba mga pagsasabihin ko? Wala, nakakamiss lang talaga ang Paskong Pinas kahit na kahit na wala ka masyadong gift, ganyan. Pero alam mo yung parang masaya kahit yung alam mo yung ingay ng mga bata, yung tawanan, ganyan, yung sayawan, yung inuman. Dito kasi, yeah, as I said nga, it's more of formal the way they celebrate the Christmas here. Formal, ganyan. Pero yung New Year nila, yun naman yung parang parang party-party talaga. And it should, parang yung Christmas dito is for family, and then the New Year you spend it with your friends. And yun yung parang mag-party talaga. Pero sa Pilipinas, we're used of pag Christmas at pag New Year, we spend it sa family natin. It's because parang, the start of a good year, na parang intact yung family, ganyan. Iba-iba talagang culture, iba-iba yung practices sa iba-ibang lugar. Yun. My God, ang ginaw dito, guys. Ang ginaw dito. Feeling ko, kasi yung mga previous winters, hindi siya ganun ka maginaw dito kasi, yung sa baba, kasi nasa parang, yung sa ground floor, kami nasa first floor, yung sa ground floor, feeling namin this year ay hindi sila gumagamit ng heater. Parang room lang ata yung parang, nila, naka-on yung heater nila. It's because everybody's saving money right now kasi ang mahal na nga ng kuryente, ng gas, lahat ang mahal na dito sa Denmark. So, it's because they're not heating their apartment downstairs. Yung ginaw, nagaganyan sa taas. So, dito sa amin, ang ginaw ng floor. So, naka-heater kami, tapos naka-on pa yung namin. Naka-on ang heater namin, tapos anong tawag yun? Fireplace? So, may nagsugnod-sugnod na po ko diha. Pero maginaw siya, pero masusurvive natin to. Grabe talaga. Even dun sa mga ka-workmates ko, nagtatanong-tanong ako sa kanila, sobra din silang parang yung hinihit nila sa bahay nila is yung parang konting portion lang na parang kung saan sila naglalagi. Kasi nga, ang mahal na nga daw. Anyway, yan talaga. Kasalanan niya ni Putin. Yun. But anyway, guys, thank you so much for watching. And I hope you enjoy the rest of your day. Ako naman ay magpapahinga na. Matutulog ako kasi sobrang pagod. Ang mata ko ay sobrang hapdi. Anyway, yun. Thank you so much for watching.